bade, gagala tayo sa pinakamasukal na gubat. Sana walang ahas. Tara, samahan niyo ko. So, papasok ako dyan mga bade. Gagalain natin dyan sa loob kung anong meron dyan. Sana walang ahas. So mga bade, pasukin natin to. Sana walang ahas. Oh, ang hirap ng daan mga bade. Tingnan nyo. Sana walang ahas na matatagpuan dito. Takot ako sa ahas. So, pasok tayo dyan. Ito ba din? Hirap. Maraming matinik. Oh. Matinik. Ito pala dito. Ito mga bade, no? Ano kayang nasa lalim nito? Sana walang ahas. Hindi ko na alam na sandaan mga bade. Buhay gala, kahit gabi o araw gumagala. So, parang uulan ata mga bate. Takbo na ako, hindi ako makapag-video. Susunod na lang, may part 2 tayo.